the intention ay kitilan ng gugurgurin ang malayang pamamahayag, malayang panonood ng ating mga pulis, ng ating mga kasundaluhan. Malinaw pa sa sikat ng araw na kailangan nyo ng patalsikin si Kuting. Dahil kumalat na nga ang inilabas na ebidensya ni Maharlika na pre-operation report ng PIDEA na huhulihin na daw di umano si Bongbong Marcos, kasama ang isang sikat na babaeng artista noong taong 2012. Todo depensa ang kampo ng mga bangag na peke daw ito at mismong DILG Secretary Benhur Abalos ay dinepensahan ang BFF niyang si BBM, na fake news daw ang hawak ni Maharlika na papel. After nga na ipinost ni Madam Maharlika sa kanyang Facebook, ay kinuha agad ito ng Daily Tribune at pinost din sa kanilang Facebook page, pero bigla itong binura. Ayon pa kay Maharlika na natakot daw ang Daily Tribune kay First Lady Liza Marcos. At may napansin din si Maharlika sa statement ng PIDEA na tila ba naging defensive kaagad matapos nilabas ni Madam Maharlika ang pre-operation report ng PIDEA, na kung sakali man na merong lalabas na video ng polvoron, ito daw ay AI. Speaking of AI, kaya nitong gawin lahat, kayang gumawa ng tao na kamukha ni Maharlika, pwede din kamukha ni Presidente Bongbong Marcos, pero mahahalata mo pa rin na AI kung titignan mo o papanoorin ng mabuti ang video. Bakit kaya itong administrasyong ito ay ayaw nila sa war on drugs? Dahil ang bagong upong PNP chief, naku, no to war on drugs, si Colocoy, at ang CHR ngayon ay nakatutok na ngayon kay Mayor Paste Duterte dahil sa inumpisahan na nito ang drug war sa Davao. Bawal na din daw na gumamit ng cellphone ang mga pulis, lalo na kung manunood lang ito live ni Maharlika. Kinukondisyon na nila ngayon ang mga utak ng mga Pilipino para kahit ano pa ang i-expose na mga katiwalian sa administrasyon na ito ay mananatili pa rin silang mabango sa mga tao. Pero hindi yan ang nangyari dahil ang mga Pilipino ngayon ay wala ng tiwala sa mga Marcos. Resign ka na lang, BBM. Bumagsak na nga ang rating mo at ayaw na namin sa budol na presidente. Sabi Luke noong blogger through Maharlika Herbal Jackan, Paige uploaded documents purportedly from PIDEA to prove her claim that BBM was on the agency's narco watch list. Hindi naman sinabi ng Daily Tribune ng pinost niya na nag-agree siya sa akin na Maharlika, di ba? Confirmed, okay, based on evidence that she posted, 100% convicted or confirmed na si Marcos Jr. ay nagpupulburon. Very, very safe kayo, Daily Tribune. Purportedly, you use the word purportedly or allegedly. Oh, I claim that, this and that. Pero binura ninyo. Then, yun ang sabi ninyo, alam nyo, what's the point of using the word allegedly or purportedly kung natakot kayo, naduwag kayo dahil gusto kayong busala ng jutang jinimes na gobyernong ito? Then, you posted na confirm ang sinabi ni PRRD. So mga kababayan, if you, binura nyo na ito, di ba? Papakita natin uli, mga hitad. Ayan, that's the word. Saan yung word yan? Ayan, nakita nyo word. Purportedly. You use that word, purportedly. Mga pororot. Ay, ginatay ambot sa inyong labot. Ngayon, mga palangga. Okay. Pwede nyo namang, di ba? Sinabi nyo naman, allegedly. Bakit kailangan yung buray niyan? Balik nyo yan. Balik nyo yan. Tatamaan talaga kayo ng bonggang-bongga. But anyway, I don't know kung sasabihin ko ba, I totally understand you o nanduwag lang kayo. Alam mo, I believe, naniniwala ako na the moment na pinost ng Daily Tribune yun, alam nila, doon sa kanilang circle, na si Marcos Jr., kaya hindi ko kaya awayin, BFF na lang tayo. Hi, Daily Tribune, can you be my BFF? Okay, mga palangga, ayaw ko kayong awayin kasi I know from here na sukang-suka na kayo sa gobyerno. Okay, I know na kayo ay natatakot baka pag-initan kayo ni Lisa Tanas. Kaya mga kababayan, the reason why tinake down ni Daily Tribune ang kanilang post, kasi inutusan po ni Lisa Tanas ang Presidential Communications Office through Bukangkang, okay,
Trubo Kongkang and Cheloy Jotok Garafil, si Cesar Chavez na strategist, presidential communication strategist ni Coting Jr. Ikaw, Chavez, naipit ka na sa mga demonyo o part ka nila. You know what? Wala na kayong mukhang maiharap sa Diyos at sa inyong mga pamilya dahil kayo'y ginamit para mang sikil sa Daily Tribune. Actually, nakakaawa yung Daily Tribune. My God, nakakaiya sa mundo ng journalismo. I don't know if you guys are journalist. Diba? I studied journalism. Alam ko ang mga dapat at hindi. Pero hindi naman ako nag-acting na reporter dito. Boljakera ako eh. So, I don't practice that most of the time. I want to practice the boljakera side of my life. Diba? Ang hirap magkapaka-professional dito. I'm not like that. But you, what do you call it? Cesar Chavez, diba? Ikaw ay what? Presidential Assistant for Strategy Communication? You strategize, your strategy is bulok. Your strategy is dictatorship. Oh, Daily Tribune, kalooy man ka mo, nakakaawa naman kayo. Diba? Nakakahiya sa larangan ng, alam nyo, actually, pinahiya nyo yung sarili ninyo. Sabi ko nga, what's the use of, using that word, allegedly or purportedly, kung kayo ay naduwag dahil tinawagan kayo ni Cesar Chavez para i-take down ang inyong posting. I-take down, inutusan kayo. You have 1.2 million followers. I have that too, kaya lang ginurgur nila. Di ba? Oh, mayroon din akong ganyan, mga hitad. 1.2 million yun eh. Sayang galaway si Lola. Take down ng mga jutang dyan. But anyway, kahit na mag-take down pa kayo, yung bunga nga ako, para siyang, ano, para siyang Jarmalite or parang, ano yun, tubig sa busay. Kahit lagyan nyo ng dike yan, lulusot-lusot yan, junga nga ako, at nabibigay kayong lahat. Bibigyan ko kayo, lalo na yung mga taga-Malacanang na mga jutang Ginemes. See that? So, mga kababayan, sa kaalaman ninyo, itong si Chavez, ay, ang strategy ay bulok siyang inatasan from Liza Marcos order to Bukangkang at Jotok, talagang ipinasa kay Chavez. O, di mo, Chavez, imagine mo nalalaman ko ito. Alamin mo kung sino itong mga traidor dan. Sa tingin nyo, traidor sila, pero they are my putting ass. Okay, pinapagapang ko yan. Hinihipang ko lang yung mga yan. Gumagapang sila ng bonggang-bongga. Basta seryosong usapan, mga hitan. Mga kababayan, this is dictatorship. Okay? Daily Tribune, sana itaas niyo ang bandila. Nakakahiya kayo. Nakakahiya ang ginawa niyo dahil natakot kayo. Hindi kayo tumayo sa inyong mga paa at para kayong tinanggalan ng itlog. Yes! Parang pinisa ni Lisa ang mga itlog niyo, natakot kayo sa isang na tunay na itlog. Hindi niya ako kayong pisain. Yung jeep kipailabob niya ang tutuslokin. Tutuslokin ko yan. So yaan ang kailangan ninyong malaman, mga kababayan. Tinawagan ni Chavez ayon sa ating puting ahas at kinausap ang Daily Tribune. Siguro ang conversation na, hello ma'am, ano, Bisaya ka ba? Bisaya ba ito si Cesar? Hello Daily Tribune, hello. Sabi ni ma'am daw, magbura-bura daw kayo ng inyong mga posting. Kaya kung hindi, gugurburin kayong lahat dyan. Siguro ganon. Diba? Hello Daily Tribune, si Cesar to. sabi ni Ma'am Ahas, gugurgurin daw kayo pag hindi nyo tinake down yung post nyo about Maharlika. So, ganun yung naging chika bumbum doon. So, ngayon, mga palangga. Okay, alam nyo na, move on tayo. The next topic is, what? Confirmed silent gag order sa mga polis. Okay, at sundalo. O, dyan muna tayo. Inutusan. Ano yung okay? Si Verana, ano muna? Si Verana Live Studio TV. Ayan, Maharlika, lalong tumatapang. Dapat lahat tayo tumapang. Mga kababayan, gusto ko kayong ayan. Lumipat na lahat. Pati, okay. Lumipat na lahat. Ano yung ano? Yan. Patingin. O, kailangan lahat kayo matapang. Hindi lang ako, mga palangga. Kasi ngayon, ang kapulisan ay pinagbawalan na manood ng Maharlika at ng iba pang channel. Actually, hindi na lang Maharlika. Dahil yung Jutang Ginemes, nakauupo pa lang nitong magiging, for sure, kasabwat din nila yan sa kanilang mga chuba-chuchu. Okay? Etong si, ano na to, si Marbel.
Oy, Marvel! Di puta ka, Marvel! Unang-unang araw, puro kadyotahan ang ginawa mo. Anong ginawa nito? Unang salbo, mga kababayan, sa kanyang unang araw, nagpasikat ang hinayupak na ang paggamit ng cellular phone o telepono habang duty ay ipinagbawal ni Marvel! Marvel! Bogey atay. Itong ginayupak na ito, mga palangga, inutusan niya, yan ang una niyang order. Ngayon, remember, mga kababayan. Remember, do you remember? Okay. Yes, pulse Asia. Sorry, bumaba ang trust rating ni Kuting. Yes, okay? Ngayon, mga palangga, mamaya pag-usapan natin yung ano na yan, sulat natin dito, ha? Pulse Asia, para di malimutan ni Lulabas yang, okay, kasi minsan magkalimot ng si Inday. Okay, so ngayon, PNP Chief Marvel, ha? Anong kadyotahan yan? Inutusan ka na naman ni Lisa? Kung natatandaan niyo, kung nakakasunod kayo dito sa alindog natin, couple of days ago, sinabi ko sa inyo na inatasan ni Lisa Tanas, ni Kuting Jr., ng gobyernong polboron ang mga kasundalihan at kapulisan ng silent gag order. Actually, nung tawag dito, sulat ako muna yung ulo ko, makati. Makati. Ngayon, mga palangga. Diba, sabi ko sa inyo, actually, nakakatawa ito. Ah. Sabi nung ano, ng ating impormante, sabi niya, Miss Maharlika, nag-release ng silent, parang silent memorandum. Kasi when you say silent, walang paper trail. Walang papel. Siyempre nga naman, pag may papel, si-screenshot na naman ng mga puting ass, isisumbong na naman kay Maharlika. So, minimessage niya ako, sabi niya, Miss Maharlika, nag-release na naman si Ahas at saka si Kuting ng silent gag order sa mga kapulisan at mga kasundaluhan na bawal manood, wag manood sa programa ninyo. Ngayon, nalimpungatan ako kasi gigising ko lang, pagising ko, titigaw yung phone ko. Tapos sabi kong ganun, bago ko sana italak yon, bago ko italak, gusto ko ng ebidensya. Sabi ko sa kanya, palangga, sabi ko ng ganun, baka pwede ka mag-send ng ano, ng evidence about that gag order. Tapos sabi niya, o sige, sabi niya, o sige palangga, sabi niya, magtatanong ako dito sa loob. Tapos I just realized, sabi ko palangga, wala ka palang makikita kasi it's silent. Kaya nga silent eh. Silent gag order. So, pabulong, pasikreto, walang paper trail. So, sinabi ko yan sa inyo. But dito napatunayan natin sa pagpasok ng bagong PNP chief ay gusto niyang patahimikin ang mga kapulisan. Ang AFP, I don't know kung mukhang at this moment ay wala pa silang order. Basahin natin. Mga kababayan, paggamit ng cellular phones habang nasa duty, ipinagbabawal ni Marvel, okay? Bawal gumamit ang mga pulis ng cellular phones kapag nasa actual duty at nagsasagawa ng patrolya. Unang utos ito ng newly installed Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marvel na ibinaba sa mga opisyal sa kauna-unahang command conference isang araw pagkatapos mailuklok ang Jutang Ginemes. Ito yung ginagawa namin sa Region 8, sabi niya. And this is my first and last warning. No cellphone during duties and patrols. Kapag nahuli ka namin with cellphone, there will be no forgiveness. Very strict kami dyan, sabi niya. Maliban sa cellphone, sabi ni Marvel ay pagbutihin at simulan daw ng mga pulis ang serbisyo publiko sa madaling araw at bawasan ang oras ng flag raising ceremonies at parada. Diba? Sounds ano ha? Kala mo, totoo. So ngayon, sabi niya, number one talaga is always public service. Ang gusto mong public service, Marvel, ulihin mo si Kuting. Karay-karayin mo, magpa-drug test na. You want public service? You do your ano job. Karayin mo si Kuting sa doon, sa gitna ng plaza. Huwag niyo itago. Sa gitna ng plaza, i-live coverage yung i-drug test yung ulupong na yan. Ay, tuloy natin, sabi ni Marvel. Number one talaga is always public service. Early in the morning, we don't spend so much time doon sa mga parada, flag raising before 8 o'clock that we are ready to accept all our clients. Doon tayo nagugustuhan ng tao kung mas maaga ang lahat ng problema, lahat ng problema nila nasa-solve natin as early as possible. And I think it is the best way for the PNP to move. Alright. Sabi dito sa balita, nilinaw naman ni Marvel na ang paghihigpit sa paggamit ng cellphone ay ang pag-scroll sa Facebook, pakikipag-chat sa Messenger, panonood ng videos,
habang walang ginagawa o nakatambay kahit ano, kahit nasa oras ng trabaho. Sabi dito, si Marvel ay niloklok ni Kuting Jr. anong April 1, dadadadadadada. Okay, sagutin natin yung mga hitad. May police ba dito? Nakatan nyo? Tama ba yung ating Puting Ahas dun sa gag order na bawal manood ng Facebook ang mga kapulisan? Tama. Dahil ito mismo, ginawa nilang legal. Ginawa niyang unang kautusan. Mga kababayan, ginawa niyang unang kautusan na kayong mga palangga, kung brustong-brustong mga kapulisan, ay pagbawalan gumamit ng cellphone. Okay? Ngayon, mga hitad. Eh, i-re-ready lang ako dito. Baka mawala sa sinapupunan. Okay? Okay, mga hitad. Mga palanggang pulis. Naiintindihan ko. Okay? May meron yang good and bad effect. Okay? Good kung ikaw ay nagkikipaghabulan ka sa mga kaliwang grupo, nagbabratatatat ka, hello manang. Oh, si Lucky, napakain mo ba ng spaghetti? Remember that commercial? Di ba? Mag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 
sa kaka-vlog lang nila, iparas mo kay Paras. Okay, Jing? Okay, kaba-vlog lang nila to, na may isang sundalo, okay, na while nasa duty siya, itong hinayupak na tulpo ay tumawag siya dito sa sundalong ito. Ay, nakalimutan ko lang yung name. Comment ko dyan, mga palaga. Tumawag itong jutang Jinimis na tulpo na ito nasa vlog ng Paras mo kay Paras. Iparash mo kay Paras. Okay? Ngayon, tumawag si tulpo dahil mayroong pag-aaway itong particular na sundalong ito sa kanyang jowa na babae, napapakasal niya ata, hindi natuloy. Tapos si babae, nagsumbong naman doon kay tulpo para i-exploit ni tulpo. Tapos itong hinayupak na tulpo na ito, tinawagan itong sundalo, nasa gitna siya ng while on duty. Napakabait lang yung sundalo na later on nga namatay ito sa pakikipagbakbakan. Sinagot niya yung telepono ni Tulpo, na ang tawag ni Tulpo. So yun dapat ang mga hindi sinasagot. Lalo na kung si Tulpo ang tatawag sa inyo. Huwag niyong sinasagot-sagot yung hinayupak na yan kasi pagkikitaan lang kayo. Pero hindi si Tulpo ang topic natin dito. Bigla ko lang naalala yun. Okay. Sino yun? Mga palaga, comment ko nga yung pangalan ng sundalo na yun. Okay, balik tayo dito. Sa gag order or ayaw paggamitin ng PNP ang mga kapulisan. Good yun kung ang trabaho ng pulis ay kumbaga actual, sa bakbakan. Hindi ka naman dapat nagkikipag-love life ka. Di ba, hello sweetheart, nandito kami ngayon, meron kaming i-read, may papatayin kami. Di ba, ganun-ganun ka pa, di ba? Meron kaming chuchubayin. Ay, parang ganito. Hello sweetheart, ayan, nandito kami ngayon sa kampo ni Sayarot. Diba, ito yung kaibigan ni Kuting, i-raid namin, pero mukhang pag na-raid namin ito, aabsueltuhin ito ni Marcos Jr. at hindi ito makukulong kasi non-bailable ito, pero papalabasin ni Kuting. Tapos, you know, nasa bingid ka ng, nasa gitna ka ng operation, ay magagaganon ka. Tama naman yun na huwag kang gumamit. But hindi lahat ng pulis ay nasa laging nasa bakbakan. Meron kayong moments na talagang petiks-petiks lang, mga palangga, na wala kayong ginagawa. What's the point of this AI? Di ba? Yan ang ginamit nila ng PDEA. Technology world, okay? Itong world na ginagalawa natin, itong makabagong panahon. What is the point of that? Ang cellphone ay pwede mong gamitin, di ba? Means of what? Communication. Not only to watch Maharlika's Facebook, Maharlika's kuda-kuda here, or mga Facebook ninyo, or you know, minsan, ang mga police, burnout din yan. Ang hirap ng trabaho ng mga yan. Nahipagbakbakan, tinataya yung buhay nila. Yun na nga lang na makapagpahinga sila ng bonggang-bonggang ganun. Ay, i-check ko nga muna si Bunso. Kung nasa school na si Bunso. Mga ganun-ganun kayo, di ba mga dudong? Mga inday, ay, take muna yung sweetheart ko. Baka mamaya, ito na. Mga ganun. So, chine-check nyo yung during time na hindi naman kayo busy. But you know what? Tangainan ko mga to eh, PNP chief. Yung mga police na yan, hindi, alam natin na may mga dorobong polis, but mas majority ang matitinong polis. Yang mga yan, if they are disciplined, alam nila ang trabaho nila, hindi mo sila kailangang utusan na para silang mga bata na huwag kayo gumamit ng telepono. Nakapag-aral yan kung kaya nilang dumaan sa bonggang-bonggang training para maipasa, para sila ay maging police major o kung ano man ang kanilang mga posisyon. Uutusan mo, mga kababayan, ang mga kapulisan na huwag gumamit ng cellphone. Napaka-powerful tool ng cellular phone right now. What if
si Dudong, si Bruskong-Bruskong palangga, may Bruskong pang polis dito palangga. Gaganon-ganon siya, nag-scroll-scroll siya, tapos minapanood siyang live. Tapos yung pala ay magpapatiwakal or kailangan ng tulong during that habang nag-scroll-scroll siya, scroll-scroll siya kasi hindi naman siya masyadong busy, petix-petix lang. O at least nakapagligtas pa siya ng buhay. Pero yung uutusan mo, dapat ang ginawa mo, Marbel, nga giatay ka, dapat ang iyong pronouncement or announcement ay dapat maging responsable sa paggamit ng telepono. Hindi yung pagbabawalan yung gumamit ng Messenger at Facebook page para hindi makanood dito sa mga expose ko. Yan ang purpose nyo. Dahil yan ang utos ni Lisa Tanas na huwag manood ng vlog ni Maharlika. Masyado na kayong diktador. Mga polis, mga sundalo, kailangan nyo nang itayo ang inyong mga bandila para sa taong bayan. Papayag ba kayo? Hindi lahat ng polis ay lagi nasa bakbakan. Paupo-upo lang minsan iba, nagtingin-tingin lang. Or yung mga nasa administrative department na nasa mga opisina. O petix-petix lang minsan yung iba. O gaganon-ganon. Alam nyo, what's the word, what's the use of the word na multitasking? Pwede ka mag-multitask. Diba? Pwede kang habang nagtatype ka ng mga problema, blatter, dadadada, o ano, anong problema nyo. Tapos nakatingin ka dyan, tapos may mga mahalaga ka palang nakikita. Depende na lang sa tao yun. Again, disiplina. But mga kababayan, this is bullshit. Dahil the intention ay kitilan ng gugurgurin ang malayang pamamahayag, malayang panonood ng ating mga pulis, ng ating mga kasundaluhan. Malinaw pa sa sikat ng araw na kailangan nyo ng patalsikin si Kuting at si Lisa Tanas dahil ninuyurakan na kayo mga kapulisan sa pamamagitan ng order na ito. Alam nyo ang sinasabi ko. Kaya itigil nyo na ang kababuyan ng jutang dinin ng gobyernong ito na pati panonood ninyo sa Facebook o kung saan man, sa Instagram, kung saan man, sa YouTube, ay pinipigilan kayo ng mga impacto. My God! I hate drugs, sabi nga ni Pangulong Duterte. Nasaan? Hanggang ganito na lang ba, mga kapulisan? Hanggang sumbong na lang ba kayo sa akin? Ginawa ko na nga eh. Eto na nga eh. Nagsusumbong kayo sa akin, pulis, sundalo. Kahit saan opisina, lahat, nagsusumbong kayo sa akin, sinasalag ko yung bala. Kailan kayo sasalag ng bala para sa taong bayan? Hindi na para sa akin. Para sa taong bayan, para sa flag, para sa pamilya ninyo, na kayo ay niyuyurakan. Diba? Alam nyo lahat ito. Itong mga report na to na, pinipresent natin dito sa inyo, galing din to sa inyo. Malalaman ko ba to? Ang problema, nananahimik ako dito sa Amerika. Send kayo ng ganito. Eh, yung nangabels ko naman, di ko naman mapigilan. Dadadak-dak-dak-dak din ako dito. Tapos ngayon, pinipigilan kayo. Simply, because I have 110 million reasons to start with. Such is my faith.